Hindi pa prepared, lagay na yan. Kamusta ang mga buhay natin? Sino ang mga best ngayon? Kasama tayo. Yes, good. Actually, dapat we should always proclaim the word of the Lord, and sana always magiging proclaim natin na blessed tayo kahit anumang problema yung lumadaan sa ating buhay. Andyan sa ating si Lord para gabayan tayo. Amen. May share ko lang yung life ko bago ako nag-join ng community. Na dati nabanggit ko na rin to dati noon, na hindi talaga ako nagbabasa ng Bible. Nagbabasa ako yung unang chapter lang, kaso hindi ko na sinundan. So normally talagang wala akong hilig na magbasa ng Bible. Pero after ng CLP, doon talaga natutunan ko na yung kailangan basahin natin yung Word of the Lord every day para ma-inspire tayo sa ating buhay, lalo na sa pagdating ng Word natin. Tapos, sa mga tama yung sabi ni Bro Jan kanina, para makapag-connect tayo kay Lord, kailangan talaga natin maging prayerful sa ating buhay. Normally, nung nagpe-pray ako, nung wala pa ako sa CLB, ang prayer ko lang sign of the cross. Pero nung after ng CLB graduation, talagang binago ng yung CFC community yung buhay ko sa pagiging prayerful. Doon yung way natin na magkapag-connect kay Lord. Normally, sa work ko, ginawa ko ng habit na mag-set ng time para kasi minsan sa pagdating natin sa work, busy na tayo sa trabaho. Nakakalimutan na natin yung si Lord kung minsan. So ginawa ko everyday, nag-set ako ng alarm sa aking cellphone. Normally, bago mag-start ng work, talagang pray ako. Tapos, simple prayer lang, okay na yun. Alam na ni Lord yun. Anong kailangan mo sa Kanya. Anong gusto mong iparating sa Kanya. Diyan lang siya parati para tingin niya yung ating mga hinihiling sa Kanya. Tapos, yun nga, 3 o'clock prayer, dadasalin ako. Tapos, after ng work, ginagawa ko din na nagpe-pray ako. Pasalamat ako sa Kanya kung natapos ko yung mga gawain sa trabaho. Through His guidance, nagagawa ko yung aking mga tungkulin sa trabaho. Tapos, after ng during time ng wala pa kami sa community, talagang nagigilty din ako sa kaya ng mga simple things na kinukuha sa office. Dati yung pag-print ng assignment ng mga anak ko, ginagawa ko sa office. Pinang-aaral pa sa simbahan. Yun. It's a wrongdoing, pero binigyan ako ng Lord ng blessings na nakatulong sa akin para may provide ko yung It's not your mama. needs ng ating anak through His guidance. Nandun nakita niya doon. Tapos, sana din pagiging headship sa bahay. Dati-dati, si Mrs. talaga ang nagpilip sa mga prayers. Wala talaga akong interest. Pero ngayon, naging inspiration ko yung mga teachings na nakuha ko sa mga CA, sa mga GA, sa mga household. Yung pagiging headship, dapat yung
ina-apply natin sa ating family. Tapos yung pagiging connected talaga, napaka-powerful yung pagpe-pray natin through kay Lord. Kung minsan may mga instances na kahit hindi mo pinagpe-pray, kung minsan talagang binibigay niya according to His will. Last year, nagtanggalan sa office namin. Halos buong DCC 300 na empleyado ang natanggal. Tapos yun, sa awa ng Diyos, hindi ako natanggal. Tapos tinawagan ako sa HR. Kala ko kasama na ako sa mga listahan. Pero praise God, binigyan ako ng ibang position. Mas tapos sa bahay dati, ganoon din, minsan wala talaga akong time sa family ko. Nagreklaman si Mrs. that time na minsan yung trabaho ko, inuwi ko pa. Kahit nung bakasyon pa kami sa Pinas, natawag yung boss ko, gawin mo to. Yun, pero tinis ko yun para sa family ko. At least naging fruitful yung pagiging hardship sa pagtatrabaho. Sa finances naman, 2010, nagkaroon kami ng problema sa family. Lalo na sa mama niya, kasagit siya. So, that time, talaga, bawal kami sa utang. Pero, prepare lang talaga kami na through His guidance, malalapasan namin yun. May time pa na, minsan, talagang bagsak yung katawan ko noon, hindi ko lang sinabi sa akin noon. That time, pagpunta ka ng office, pag-lunch ko, coffee at saka yung tea, okay na ako doon. Para lang, masuportahan ko yung family. But during that time, as passed by, nakaraos din through His guidance. Sa ngayon, medyo okay na yung financial namin. Amen. Kailangan ng prueba. Statement of account. Hindi ako naniniwala. Oo. Siguro hindi na price mamaya natin. Yung mga lessons learned sa MER, sa mga covenant orientation, talagang napakalaking tulong yun para ma-enhance natin yung mga spiritual life natin. Kaya encourage ko kayo na kung may mga CA, may mga GA, please attend. At least mag-guide tayo. Amen. Tapos, yun din, nung wala pa kami sa pamilya, pag nag-away kami, yung isang linggo bago ko siya imikan. Tapos, after ng MER, ayun, naging lessons na namin yung pag may mga argument na sa mag-asawa, kailangan talaga ayusin natin bago within a day, dapat make sure na maayos natin. So, yun na po, mga kapatid. Thank you, sir. Magandang hapon po sa inyong lahat. Praise God, nandito na naman po tayo ngayon para
mag-proclaim sa good news na ating na-receive kay God. Sa ngayong hapon po, I could testify to my husband's transformation. Talaga pong binago siya. Kasi before, kahit ilang beses na nakaka-receive kami ng invitation from the members of this community, wala talagang response from him. Ako talaga very eager ako mag-join, pero unfortunately, siya ayaw niya. So through prayers, sabi nga nila, if you are connected to God, if you continuously pray and reflect, God will answer your prayer. And God really, indeed, He answered my prayer. Na sana, isang araw, mag-yes siya sa invitation ng CLP. And yun nga, noong 2016, trinay niya. Sabi ko, why not try lang natin ng isang araw? And then, kung magustuhan mo, then good. Kung ayaw mo, then there will be some other time para mag-reflect ka. Yun ang parati kong sinasabi sa kanya. And then, nung nag-attend kami one day, that was, second talk na. Tapos, sabi ko sa kanya, nung after that talk, ano nagustuhan mo? Sabi niya, ayos lang. Okay lang. So, nung second Friday, third Friday na, sabi ko, mag-attend tayo. Tapos sabi niya, okay. Hindi umattend ulit kami. And praise God, tinapos namin hanggang dulo. And nung after CLP, nakita ko talaga na nagbago siya. Sabi nga niya, kanina binanggit niya na hindi talaga siya prayerful. Sign of the cross is enough for him to thank God. Kung yun na daw yun. Sabi niya, pareho lang. Ba't ka pa magdadasal ng napakahaba? Yun din lang naman yung pupuntahan ng prayer mo. Tapos, siguro, na-realize din niya through the teachings of this community, CLP, at saka yung covenant orientation, in-apply talaga niya sa buhay niya bilang isang member ng Couples for Christ. Yung nag-allot talaga siya ng time for himself, between himself and God, na mayroon talagang connection, na he makes sure that every morning, meron siyang praise and worship. And then, in the afternoon also, meron din siyang prayer time. And then, in the evening time also, and during meals, na hindi niya dati ginagawa niya na ngayon. So, yun, praise God. And then, third is yung, when we attended MER, napakalaking bagay na nagkaroon kami ng ganitong klaseng community kasi before, talagang pag meron kaming hindi pagkakaunawaan, misunderstanding, most especially sa finances, sa in-laws, hindi kami nagkakaayos within a day or within a night. Parang napakatagal nung yung pagkakaroon ng resolution dun sa problem. Kumbaga para ako, it will take 1 week, hindi ko siya iimikan, hindi rin niya ako iimikan. Nagkakaroon kami tuloy ng, kumbaga parang, nagmamatigasan kaming dalawa kung sino yung unang mag-apologize. Pero nung nagkaroon kami ng learnings sa MER, na-realize namin sa isa't isa na meron kaming role na kailangang gampanan bilang husband and bilang wife and bilang a parent to our son. At napakalaging bagay na nandito kami ngayon sa community, nagpe-praise, nag-worship, at nag-testify na ganito pala si God, na through prayers and through our connection to other people, we may be able to proclaim His words through this simple gathering that this community have for us. So napakalaking bagay po na meron kami, na nandito kami ngayon sa community. And yun, yung to bear fruit naman to other people based from the blessings that God had, that God continuously gives us in every day of our lives, we may be able to share it to other people na kahit alam namin yung kumaga parang budgeted na, nagsasacrifice kaming mag-asawa na kung may nangangailangan,
we are trying our very best to sacrifice kung ano yung hindi namin muna pwedeng, like for example, meron kaming budget for a month na lalabas kami ng ganito, pero kung merong nangangailangan na mas nangangailangan ng tulong namin, binibigay namin yon para makatulong din kami sa ibang tao. Kasi dumating kami sa ganung paraan. Nagsabi na. So praise God kasi nakita kami ngayon sa community. At we are sharing the blessings that God has given us. And through this community, we are transformed by God's love. Thank you. And our household leader, Brother and for their undying support, and most especially po din kina Bro Chunet and Sis for their support po sa mga advices po nila para sa aming pag-asawa, and to all our members, si DG, si Bro Nelson, and si Flores, and Sis Marie. Dahil po sa kanila, dahil sa experiences na meron kami sa household, meron kaming learnings or takeaways every household na nag-i-apply namin sa aming family. So yun, may God be praised. Thank you. May share ko lang din naman ako pala. Share ko lang yung kung bakit talaga ako nag-continue dito sa community. Talk ko, na-realize ko na kasi dati pag nagpa-pray ako, sign of the cross lang. Tapos nung pag-attend namin nung talk number 2, talagang meron na yung praise and worship, may adoration, may thanksgiving, may supplication, saka yung confession. Tapos naantig ako dun sa mga songs na kinakanta ng music noon. Tapos habang kinakanta yung mga praise and worship, parang talagang kinakalabutan ako. Parang may parang katabi ko si Lord na sabi niya, nandito ka na, dapat ipagpatuloy mo yung service sa CFC. Kaya sa ngayon continuously praise God. Tapos yun lang, start with Jesus, stay with Jesus, and end with Jesus. Yeah.